Labing limang paaralan sa Quezon City ang hindi muna makakapagsimula ng klase ngayong araw dahil pa rin sa epekto ng habagat at bagyong karina. Sa Batasan Hills National High School naman, tuloy ang balik eskwela ngayong araw. At para sa sitwasyon doon, may unang balita. Si James Agustin. James? Van, good morning. Maagang dumating yung mga estudyante rito sa Batasan Hills National High School para sa pagsisimula ng school year 2024-2025 ngayong araw. Pasado alas 5.30 na umaga kanina na sinagawang flag-raising ceremony ayon sa principal na si Dr. Joseph Palisok, nasa 15,890 ang enrollees ngayon taon. Mas mababa kumpara sa mahigit 17,000 noong nakaraang taon. Hindi raw muna kasi sila tumanggap ng mga grade 11 students at nirefer muna ang mga ito sa kalapit na skwelahan. Kulang pa rin sa mga classroom kaya blended learning ang ipinatutupad. Tatlong araw naka-onsite ang mga studyante habang dalawang araw ang online. Para yan sa mga grade 7 to 10 students. Ang grade 12 students naman, limang araw ang face-to-face -face classes. Samatala sinabi ng Schools Division Superintendent ng Quezon City na 15 sa 158 schools ang hindi makapagsisimula ng klase ngayong araw. Labing isa yung nagsisilbing evacuation center nito mga nagdaang araw, kaya sa August 1 pa sila makakapagsimula ng klase. Apat naman ang naapektuhan ng pagbaha, kaya sa August 5 pa magbubukas. Magkakaroon sila ng Saturday classes para makahabol. Uh, naka blended kami so may mga grade level na naka-onsite tapos uh, daily yon may naka-onsite tapos mayroon ding group na naka naka-asynchronous uh, naka-online kaya nagsasalitan lang po sila naka-3 2 scheme kami so 3 days onsite yung mga bata tapos 2 days na online. Kasunduan uh, naman yun as directed by our regional office din at ang, ano, they have to make up uh, for the lost time kasi we could not afford any lost days dahil pinaikli na nga yung school year tapos kung mawawalan pa ng araw yung mga bata talagang malaking kawalan sa kanila. So they will have Saturday classes and uh, yung mga Saturday classes nila will have to be face to face. Samantala Ivan, ongoing na ngayon yung morning shift mula kaninang alas 6 ng umaga hanggang mamiyang alas 12.20 ng tanghali. Yung afternoon shift naman ay mula launa ng hapon hanggang alas 7.20 ng gabi. Ngayong umaga ay nag-ikot din dito sa Batasan Hills National High School si ACT Teachers Party List Representative uh, Franz Castro at mula rito ay magtutungo din siya dun sa President Corazon Elementary School para din mag-ikot dun at malaman yung sitwasyon ngayong pagbubukas ng school year. Yan muna latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News. Kapuso para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga Kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.